Hi guys! Magandang araw, si Tura Chang Pulit. At today gagawa ako ng Nikujaga, Japanese meat and potato stew. Join me guys! I-ready at i-cut na natin ng ating mga sangkap guys. Pagkakat natin sa ating onion, ipaghiwa-hiwalay natin siya para madali po siyang maihalo sa ating niluluto. Ito po yung ating mga ingredients. Meron tayong carrots, potato, sake, soy sauce, mirin, brown sugar, ginger, dried chilli, onion, and then meron tayo ditong shirataki. I-preheat na natin ang ating fry pan. Una nating gisahin yung ginger guys, and then isunod yung potato. Kaya natin siya ginigisa kagad yung potato guys, dahil yun po yung technique na huwag siyang madurog kapag matagal natin siyang niluluto. Ganun po dito sa Japan guys. Isunod natin yung karne. Kapag luto na yung karne, ihalo na natin yung iba nating sangkap. Pagkatapos magisa guys, sprinkle tayo ng konting asin saka black pepper.
And then ilagay na natin ng ating onion. Ilagay na din natin yung sugar, soy sauce, mirin, sake. Haluin mabuti. Takpan natin at paminsan-minsan haluin din natin. And then iluto natin siya hanggang sa lumambot yung ating patatas at saka carrots. And then simmered lang natin hanggang sa kumunti yung kanyang sabaw. Huwag nating patuyuan ng sabaw yung ating potato, guys. Dahil sinisip-sip niya yung sabaw para mas malasa po yung ating nikujaga. Kapag ganito nakakunti ang kanyang sabaw, guys, patayin na natin yung apoy para wag po matuyuan yung ating nikujaga. Leave it for about 10 to 15 minutes and then it's ready to serve.
Thanks for watching guys. Keep safe. God bless. Bye.